partner! Eto na! Aha. Nagwawala na naman ang ating Mahiwagang Burnay! Papasikat pa lang ang araw, ay nakabangon na si Nanay Isabel para mag-ehersisyo. Nagja-jogging siya ng 20 kilometers kada araw. Hangad niya na bawasan ng 20 kilos ang kanyang timbang. At dahil sa kanyang katabaan, ay sadyang hirap siya sa pagpapapayat. Kailangan niyang baguhin ang mga dating nakasanayan. Kailangan niyang piliing maigi ang kanyang kinakain. Kailangan niyang disiplinahin ang kanyang katawan. Ganun talaga pag nagpapapayat. Kasi kapag mataba ka, lahat tinitira mo, diba? Tira lang, tira. Tira lang, tira, go! Okay. Kailangan niyang piliing maigi ang kanyang kinakain. Kailangan niyang disiplinahin ang kanyang katawan. May mga araw na tila wala ng gana si Nanay Isabel na ipagpatuloy ang pagpapapayat. Minsan na kasi siyang nahilo at natumba matapos ang ilang oras ng pag-eehersisyo. Subalit kapag naiisip niya ang magiging benepisyo ng kanyang pagpapagal, ay muling umiigting ang kanyang hangarin na magpapayat. Bakit nga ba gustong pumayat ni Nanay Isabel? Hoy, gusto mag-love life. Gusto ba niya magka-love life? Gusto ba niyang pumayat para maging sexy at maganda? Nagpapapayat ba siya para sa kanyang asawa? Ginagawa niya ba ito para sa kanyang sariling kalusugan? Hindi. Wala sa mga nabanggit ang tunay na dahilan ng pagpapapayat ni Nanay Isabel. Nagtsatsaga siyang tumakbo, mag-ehersisyo at mag-diet, hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang anak. May malalang sakit sa bato ang anak ni Nanay Isabel. At ang tanging solusyon ay isang kidney transplant. Dok, gagawin ko ho ang lahat para maisalba ang buhay ng anak ko. Ibibigay ko ho sa kanya ang kidney ko, sabi ni Nanay Isabel sa doktor. Hindi ho magiging madali ang proseso. Kailangan niyo hong ihanda ang inyong katawan para kayo ay maging qualified kidney donor. Kailangan niyo hong magpababa ng timbang at palakisin ang inyong katawan bago kayo sumailalim sa operasyon. Kung willing ho kayong gawin ang lahat ng ito, ay malaki ho ang tsansa na maisalba ang kalusugan ng anak ninyo. Tatapatin ko ho kayo, Aling Isabel. Meron na lamang ho kayong 3 buwan para gawin ang preparasyon. Kung hindi, ay maaari pang lalong lumala ang lagay ng anak ninyo. Maiksing panahon na yan, ha? Matapos maunawaan ang lahat ng sinabi ng doktor, ay hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Nanay Isabel. Nagbuhat na kagad siya ng building. Yun ang ginawa niyang dumbbell. Agad-agad para pumayat. Agad-agad, correct, 3 months eh. Matapos maunawaan ang lahat ng sinabi ng doktor, ay hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Nanay Isabel. 20 kilometrong pagtakbo, araw-araw. Layo nun, ha? Sipin mo yun, partner. Pang ano yun, marathon? Mandaluyong papunta na Makati, partner. 20 kilometers pa yun, partner. Parang malapit yung Mandaluyong to Makati. Sa gawin nating monumento to Baclaran. Basta malayo. Malayo. 20 kilometrong pagtakbo kada araw. 3 buwang ininda ni Nanay Isabel ang paghihirap. Pagkatapos ng 3 buwan, ay muling sumailalim si Nanay Isabel sa medical and physical examination. At isang magandang balita ang natatanggap niya mula sa doktor. Congratulations, Aling Isabel!
20 kilo ang nabawas ninyo sa inyong timbang. Bilib ho ako sa inyo dahil hindi po madaling gawin ang pagpapapayat na gaya ng ginawa po ninyo. After all the laboratory testings and examinations, I'm so happy to tell you po na isa na kayong qualified kidney donor para sa anak ninyo. Yan, success! Napaluha si Nanay Isabel dahil sa magandang balita. Nagbunga ang 3 buwan niyang paghihirap. Inihanda na ang lahat para sa kidney transplant na mag-ina. Inihanda na rin ni Nanay Isabel ang sarili niya. Ngunit bago siya umailalim sa operasyon, ay muling siyang tinanong ng doktor. Aling Isabel, handa na ho ba kayo para sa operasyon? Hindi ho ba kayo kinakabahan? At sumagot si Nanay Isabel. Handang-handa na po ako, Dok. Hindi po ako natatakot sa operasyon. Ang mas kinatatakutan ko po ay ang mawala sa akin ang pinakamamahal kong anak. At sumailalim na sa kidney transplant si Nanay Isabel at ang kanyang anak. Sa kabutihang palad ay naging matagumpay ang operasyon. Pagkalipas ng ilang buwan ay nanumbalik ang magandang kalusugan ng anak ni Nanay Isabel. Nakabuti rin sa kalusugan ni Nanay Isabel ang pagbaba ng kanyang timbang. At kahit naiisa na lamang ang kidney ni Nanay Isabel, ay maaari pa rin naman siyang makapamuhay ng aktibo at normal. At bilang bonus, ay sumeksi at lalo pang gumanda si Nanay Isabel. Subalit ang higit na ipinagpapasalamat ni Nanay Isabel sa lahat ng ito ay ang biyaya na makasama pa ng matagal ang taong pinagbuwisan niya ng dugo, pawis at paghihirap, ang kanyang pinakamamahal na anak. Malayo ang narating ng kanyang pagtakbo. Nakasalba ng buhay ang kanyang mapag-arugang puso. Ay naman! And this is based on a true story. Galing naman! Galing, no? Nakaka-inspire na naman. Ang galing. Sobra. Totoo yun, mga kaibigan. In life, no pain, no pain, no gain. Ano ulit? May naisip ako isang quotation eh. No pain, no gain na lang, mas mabilis. Kaya lang English mahaba, baka hindi ko masabi ng tama. So, mas mabilis, no pain, no gain. Yun na lang, yun din naman yung punto. Yun din naman ang punto dun eh, di ba? Totoo yan, halimbawa na lang, simple yung pagtakbo. Di ba? Alam natin kung gaano kahirap ang tumakbo, partner. Oo nga, yung pagtakbo nga from yung magpapawis ka. Yung mula dito sa kinalalagyan mo hanggang dun sa boss mo kasi nagmamadali. Diba nakakahingal? Totoo yan. What more? Yung talaga 20 kilometers a day. Na kailangan mong takbuhin. Correct ka. Isipin mo kung gaano mo aaraw-arawin yan para pagpawisan ka. Masakit sa katawan yun, ha? Oo naman. Nakakahilo. Correct. Totoo, gaya niya, naka-experience siya ng pagtumba. Plus, di ba, yung dahil nagpapapayat siya, partner, hindi naman siya pwedeng pakatakbo ng 20 kilometers, kakain ng 20 kilos ng baboy. Hindi ganon. Hindi ganon. May kaakibat na pagdadayat correct, yun. Correct, di ba? Kaya nakakahilo talaga. Correct. Magbababa ka ng dami ng kinakain. Di ba? Kasi kadalasan, dami ko nakita dito sa CCP partner, na after mag-jogging, the partner kakain ng masarap. Kita ko, laki-laki ng burger, ano-ano pa, partner, yung mamantika. Tapos titira na sandamukal na nabuko, sandamukal na mais, lahat ng mga binibenta sa kalsada. Pero yung kanya, so bali-wala din yung pagtakbo, di ba? Pero sa kanya, partner, hindi niya pwedeng gawin yun. Yung correct. Kumain ng mais, yung kumain ng marami, kahit tumakbo ka ng 20 kilometers, kailangan mo pa rin mag-jeta. Hindi ka pa rin kakain ng madami. Yung maglakad tayo ng 2 kilometro na nagagali tayo. Tama. Diba umaangal tayo na ba? Pagpapawisan na naman ako. Yung sumali ka nga sa marathon na 3K run eh. Diba? Ang unang takbo mo, first 5 minutes, pagkatapos nun nilakad mo na. Aminin mo. Diba? Yung gusto mo uwing-uwi ka correct, na. Correct. Yung pang 20 kilometers na kailangan mo itakbuhin Everyday mga kabisyo, isipin nyo kung gaanong pain yung ginagawa niya. Correct. Para diba? Sa kanyang anak. Diba? Ito na yung sinasabi namin kanina ni Chris Choper na dun sa mga hindi pa nagkakaroon ng anak, baka kasi, sabi ni Lord, hindi ka pa handa. Kasi pag may anak ka na, you have to be selfless. Correct. Dapat hindi na lang sarili mong iniisip mo, kundi yung anak mo. Correct. Diba? Tingnan mo to, perfect example, si Nanay Isabel, napaka-selfless. Isipin mo, gagawin niya ang lahat. Correct ka. 3 buwan, 20 kilometers.
A day? Oh my gosh. Diba? Isipin mo yung... Grabe! Artista na yan. Sikat ka na, te. Sa ginawa mong yan. Napakagaling kahanga-hanga ang ganyang klase ng gesture. Di ba? Yung gagawin mo ang lahat, hindi para sa sarili mo, kundi para sa taong mahal mo. Correct. Diba? Hindi na sa anak lang Kasi ang nanay automatic yan Gagawin ang lahat para sa anak. Diba? Kahanga-hanga yung gagawin mo ang isang bagay na mahirap. Alang-alang sa mahal mo sa buhay. Tama. Diba? Yan yung mga ginagawa ng mga boyfriend. Correct ka. Diba? Kahit mahirap, araw-araw, sundo dito, sundo doon. Sundan dito, sundan doon. Diba? Si babae naman, yun, haba-haba ng hair, inaabuso. Abuso palibre ng palibre, correct. Pabili ng pabili. Tapos tingnan mo naman yung mukha. Hindi mo maintindihan bakit. Joke lang. Pero dahil mahal ka ng taong talaga yun. Love is sacrifice. Correct, totoo yan. Diba? At sa buhay din natin, life in general, dapat marunong tayong mag-sacrifice. Diba dapat marunong tayong magpakahirap sa buhay kasi... Correct. Meron ka namang magigain sa pagpapakahirap na yan. Pag nagpapakahirap ka sa trabaho, meron ka ma-achieve dyan. Maaari ka ma-promote. Tama. Maaring tumaas ang sweldo mo. So pag nagpapakahirap ka, para sa pamilya mo, edi magbibigyan mo sila ng magandang kinabukasan. Diba? Tama. Again, sa buhay, no pain, no gain. No ID, no entry. Yun lang po. Ang mga kwento na may Hiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search lang po, Tambalan! Like lamang ng like at share ng share para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Mamaya tayo ulit na magkakabanding-banding ang mga kabisyo kasi dito po sa Metro Manila, hanggang alas 12 tayo magkakasama-sama. Muli po mga kaibigan, eto ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Hengres Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!